Welcome po sa Cooking Lesson. Gagawa po tayo ngayon ng napakasarap na puto bumbong. Ariho ang ating main ingredients. 1/4 kilo or 250 grams glutinous rice flour. Maglalagay din po tayo ng 1 tasang tubig, pero paunti-unti lang po yung paglalagay natin para matansya natin. Dahil meron pong glutinous rice flour na matakaw sa tubig, meron naman din pong hindi. Haluin lang po natin hanggang sa magbuo-buo yung ating glutinous rice flour. Maglalagay din po tayo ng ilang patak na food color, yung violet po ang kulay. Haluin lang po nating mabuti hanggang sa mag-well combined na ang ating food color at ang ating dough. Para po mas maganda ang consistency ng ating puto bumbong, atin pong mamasahin gamit ang ating kamay. Ganito dapat ang consistency ng ating dough, kaya dapat po alalay lang tayo sa paglalagay ng tubig. Sunod naman po ay atin ang gagadgarin ng ating dough, gamit po yung gadgara ng cheese. Yung nagadgad natin. Bale, gumamit lang tayo ng glutinous rice flour, tubig at food color. Gagamit po ako ng dahon ng saging bilang hulmahan ng ating puto bumbong, pero pwede rin po kayong gumamit ng aluminum foil. Lalahidan ko po ng butter or margarine ang ating dahon ng saging para hindi po kumapit yung ating puto bumbong. Ilalagay na po natin yung ating ginadgad kanina. Tansyahin nyo na lang po kung gaano kalaki yung gusto nyong gawin. Kailangan po slight lang yung pagmumold natin para hindi po siya matigas kapag naluto. I-press lang po natin ng dahan-dahan. Kapag nahulma na ho nating lahat, atin na hong i-arrange sa ating steamer. Yun hong mga kababayan natin na kahit nasa ibang bansa at namimiss ng kumain ng puto bumbong, kayang-kaya nyo na hong gumawa nito kahit nasa bahay lang. Atin lang pong i-steam ng 4 minutes sa medium heat or hanggang sa maging dark yung kulay ng ating puto bumbong. Luto na ho are, kaya atin ang papatayin ang ating apoy. Ilipat lang po natin sa dahon ng saging or sa kahit na anong gusto nyong paglagyan.
Atin pong lalagyan ng butter sa taas at atin pong bubudburan ng asukal. Kung wala po kayong available na niyog, pwede po yung ginadgad na cheese. At maglalagay din po tayo ng lecheflan. Para po sa paggawa ng ating lecheflan, meron po akong suggested video sa taas. Budget friendly rin po ang ating lecheflan dahil gawa po siya sa powdered milk. Maglalagay din po ako sa end screen ng link sa paggawa po ng ating powdered lecheflan para dire-diretso po yung ating panonood. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel at marami pa po akong i-share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Ari naman ho ay niyog ang ating ilalagay. Same process din lang po. Maglalagay tayo ng butter, asukal at ang ginadgad na niyog and then lecheflan. I-click nyo na lang po ito para sa marami pang videos. Maraming salamat po sa panonood.